Ito ang Mount Pugoncille, isang grassland na kabundukan na matatagpuan sa barangay Pugoncille sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. Ang bundok na ito ay nasa pagitan ng dalawang sikat na scenic road ng Pangasinan, ang Daang Katutubo at Daang Kalikasan. Sa paggagala namin sa Google Map ay may nakita kaming trail sa bundok na ito. Siya nga pala ang makakasama natin sa adventure na ito ay sila Sergeant Moto at Arkitektong Gala. At ang aming misyon, malagpasan ang ruta na meron dito. Di kami pamilyar sa lugar pero nag-decide kami na magsimula sa part ng Daang Katutubo at bababa naman sa part ng Pugoncille na di kalayuan sa sikat na Maples River. Tara at samahan niyo ulit kami sa panibagong moto trail adventure. Magkape sa abandonadong kubo sa tuktok ng bundok. Matumba sa gitna ng matarik at mabatong kalsada, diskartehan ng mga simpleng aberya at damhin ang saya kahit pagod na. Tara, let's! Lintik na. Guys, yan. Bali, naka-entry na kami dito sa trail. Dito sa taas natin, dyan yung daan na sementado na packet dun sa Daang Kalikasan. Tapos dun tayo galing sa baba niyan, sa Daang Katutubo. Pero dito kami bumaba sa part na to. Meron palang daan doon sa may taniman kanina. So sila Bro Mark tsaka Bro Ivan nandun na sila sa taas. Kaya
Doon ang tumbok namin sa pinaka-peak. At ridge itong dinadaanan namin. So, walang masyadong puno. May puno man, pero ilan lang. Kasi grassland to eh. So, dyan yung daang katutubo. Yung scenic route ng daang katutubo. May isa pang daan sa banda rito, sa kanan niya. At paakyat yun din yun doon. Hindi namin alam kung ano yung daan na yan. Pero in the future, siguro kung pwedeng dumaan dyan, ano natin. So, ang pinakaruta namin ngayon ay papunta na kami ng Maples River. Doon kami doon ang magiging ano namin, target place namin para makapagluto mamaya. So, maaga pa naman. Oras natin ay hindi pa naman ganun ka late. So day tour lang naman tong adventure natin ngayon. At samahan nyo kami nila Sergeant Moto tsaka ni Arky Marky sa short trail ride na ito. So ayan, medyo mahangin yung panahon, pero magiging sulit tong ride natin kasi napakaganda ng trail. Oras natin ay 9:16. So nandun na sila. Good na tayo. Hindi pa natin alam kasi kung ano yung mga pagdadaanan natin dito. So let's go. Napakaganda ng trail na to. So itong daan na to, ginawa to ng si Espers Green para maging daan nila sa mga lugar kung saan sila merong mga tanim na kawayan. Maganda yung daan dito. Medyo magraba nga lang, pero hindi ganun katarik. Makikiusap tayo dun sa taas, dun sa may kubo dun sa taas, kung pwede tayong dumaan patagos ng Maples River. Tagusan din to, papuntang Daang Kalikasan. Malapit na siya sa may viewing deck, yung tinambayan natin noong nakaraan. Narandaan, no? Wow! Yan to, medyo loose, pero manageable naman to. Kaya natin akyatin. Huwag lang yung madulas, kasi yun, medyo mahihirapan tayo pagka ganyang katarik tapos putik. Mukhang wala nang dumadaan dito na puro motor na lang siguro dito. Hey! Ay, sa kubo. Kalapit na pala. Sir, magtambay pa tayo dyan. Parang maaga pa. Oo, tambay muna tayo. Kape muna. Oo. Kape ako dito. Oo. Halata na? May tao kaya dyan? Palagay ko meron. Sige, sige. Ay, matadbog. Nakakukos ng hangin mamaya. Ay na pala, oh. Lapit na. Yan. Na. Parang abandonado to, no? Ito may tao, may tao? Dito tayo sa taas, oh.
Pero maganda mag-picture dito ng motor. Ayun oh. Ganda. Parang dito na kami sa pinaka peak yata ito, no? O dadaan pa ba tayo doon? Hindi na, no? Ay, si Sergeant Moto, kasama natin. Sergeant Moto. So, bisitahin nyo yung kanyang Facebook page. Then, si Arkitektong Gala, Facebook page. Then, Arky Marky, kanyang YouTube channel. Papaki sila ang kasama natin sa adventure natin yan. At nandito na kami sa taas ng trail na pinuntahan namin patagos ng Maples River. Pugon Sili to, no bro? Oo, sakop na to ng Pugon Sili. Ayun, Lawag, Barangay Lawag na sa part ng Mapita. Doon yun sa pinanggalingan natin kanina. So ito yung 360 view dito. Ito yung Daang Kalikasan. Yan yung kampo ng Philippine Army. Tapos yan, pag tinuntun mo, ayun yung viewing deck. Ayun yung pababa doon. May daan dyan. Pababa doon. Then walang tao rito sa mga kubo rito eh. Kala namin may mga tumatao pa pero wala na pala. Ayun yung Daang Kalikasan. Pero doon, ano rin yun, ng Sesper's Green. Doon may tumatao doon. So may mga trail pa dyan sa parting yan. Then doon tayo tumambay ng nakaraang road update natin dito sa Daang Kalikasan. Yan, pababayan ng mga tarim. Pero dito tayo tatagos sa part na to. So, hindi namin alam kung ito yung tinatawag nila Daang Pugon. Saan walang mga puno. But dito muna kami kami. May prepare kami ng aming pangkape. Oh, sumigil muna kami dito sa may kubo rito sa pinakataas. Ang in-expect nga namin may tao dito, pero mukhang abandonado na. Wala nang tumatao. Sabi, lakas ang hangin sa labas. O dito, decide muna kaming tumigil para makapagkape. Yun. Kape. Sinapay. Palaman. Again. Kape kami ngayon dito. Na nila. Wala. Ito na nga, tapos na kaming coffee break at nagdiligpit na kami para ipagpatuloy yung trail adventure natin dito sa Pugon Sili. So may mga tatagusin pa kami na ridge dito pababa ng Maples River, sa parte nyo na pababa ng mga tarim. Hindi namin alam yung sa drone shot, maganda yung kuha, maganda yung daan. Pero hindi kami sure kung gaano kaganda. Dito na lang magkakaalaman talaga. Tara. Let's go. Ano na? At paalis na kami dito sa part ng sa may kubo. Bundok na yan, yung sa gilid niyan,
dadaanan pa natin. O kung ganito lang ang daan, walang problema, ang ganda sana oh. Pero hindi namin masasabi kung ano yung meron pa doon. Ito mukhang hindi na masyado nadadaanan to at may mga damo na rito sa daan. Ngayon pupunta yan. Dito yung nakita ako sa ano eh, sa drone eh. Pero ang hirap ng daan na to. Putol yata yan eh. O putol yan. O diretso. Diretso kami. Kasi ito dead end yan. Kita rin naman natin sa drone kanina. Ito medyo malalaki na yung bato rito at loose. Ay no, may agila oh. Ay ng agila na yan oh, buti. Ay may lawin pala. Buti hindi nakita yung drone natin kanina. Ang layo pa naman ang inaabot. Ayun ang laki oh. Iikot. Ayan. Ito yung pababa. Diyan. May ilog pa kasi dyan eh. So yan yung nagse-separate between dito sa Daang Kalikasan tsaka Daang Katutubo. Ay daan ng Aguilar tsaka ng mga Tarem. Ito yung daan papunta sa may pababa dyan, tapos ilog, then paakyat doon sa may Daang Kalikasan kung saan tayo tumambay nung nakaraan lang. Dito tayo. Saan siya punta? Buwaba siya? Ito ang ganda ng view rito. Yan. Wala lang yung umiikot na lawin or agila. Ganda oh. Silipin lang. Ha? Hindi na siya babalik. Hindi na siya babalik yun. Next time guys, kuha mo lang ano, yung parang ano lang oh. Yung mula, yung pababa bro. Para kunwari bangin no, nasa bangin ka. Tanggalin ko yung helmet ko. Yung pababa doon sa may ilog. Tapos ito yung papunta ng Maples River. Una ka bro ha. Wow. Ayun. Medyo ano to. Yan, matarik. Dulas yung likod natin. Unita po mong naganap kag may interior. Ha? Buti ginalaglag yung interior. Mainit nga lang talaga dito no. Buti hindi nagla-landslide dito no. Parang inayos na ata. Buti na kain dyan, okay naman yung daan. No?
Parang kaayos nga lang sir. Oo, parang inano nila. Baka dito bumaba yung mga nag-iigib dyan sa baba. Grabe yung downhill, oh. Loose. So, paunahin natin sila kasi kahinaan natin to. Baka dito tayo tumumba. Oh, sa puntong to, pag nakababa ka dyan at mag-isa ka lang, wala nang balikan. Kasi grabe yung daan, oh, loose. Pwera na lang kung talagang ano ka, expert ka na enduro rider. Palagay ko kakayanin mo. Pero sa mga gaya namin ay mukhang mahihirapan. O yun na, tumumbo na si ano. Ay. Tumumba na siya. Wala naman nasira, bro. Okay ka lang? May nasira ba? Ha? Ay, mabante? Nag-stuck? Dali. Okay na? Dito ka kaya, hindi ka ba mahirapan dyan? Pag dyan ka? Kahit dito ka, oh. Kinaklatch mo? Hindi talaga maitulak? Nakakambyo. Baba ka na lang pag alanganin. Ano kasi, boot ko. Hindi may cambio, no? Mamaya adjust natin sa baba, may tool siya eh. Op, op, op. Yan. Magapang kami ngayon dito. Gapang. Ay! 2-0. Wala na. Naka-neutral. Ito na, tutumbahan na kami. Simula na kami magsipagtumbahan. Grabe yun ah. Tumba na rin ako ah. Tumba rin ka? Oo, tumba rin ako. Dumulas. Normal yan. Normal na nangyayari. Normal pag nagtitrail. Oo. Binyagan. Kala una matatanggap mo rin yan. Kami ngayon. At meron pa kaming aakyatin. O puro gilid na lang to. Puro tumba na kami. Puro tumba na kami. So si Bro Ivan wala pang tumba.
Hindi natumba na ako kanina, Chip. Ay, oh, yun doon sa pinakauna, no? Oh, may ano na kami, tigwa 1-0 na kami. Ay, tig ano na, all 1 pala. Hindi, 2 beses na ako eh. 2 beses ka na. Grabe. Bilis nga uminit ng GoPro. Kakayanin naman eh. Basta matyaga ka lang. Yung ba niya, tangtangin na kanya, naramatan ko. Yun o. Taas yan. Dito medyo banayad na sana. Ayan. Wala kami sa patag. Wala kami sa patag. No, dapat nasa bahay kami ngayon. Papahinga. Nalo kami ni pare-pares kami naka-off duty ngayon. Wala kami mga trabaho pero nandito kami ngayon sa kalagitnaan ng trail. Naghahanap ng sakit. Naghahanap ng sakit ng katawan. Yeah, pero dito kami nag-i-enjoy eh. Yung ano namin talaga. So, isa sa mga nahanap naming passion ng libangan. Banayad lang. Oh, may lobo pa rito. Oh, ganda ng daan ah. Banayad Trail. So, kaya ng solo to ah. Basta doon ka manggagaling sa kalsada ng Daang Katutubo tsaka Daang Kalikasan. Op, op. Sige, revolution mo. Ah, kumakaskas yung ano niya. Op, op, op. Sige, sakay ka na. Op. Ayan, sige. Okay. Kaya? Oh, may chin. Yun oh. Oh, may daan dito. Pero hindi namin alam kung saan papunta yan.
may mga rats. Medyo malalaman din yung mga rats dito. Oh, ayun oh. Napakaganda. Green na green yung ano doon oh. Diba? Ganda rito. Ganda nung damuhan doon oh. Kulay green talaga. Wow. Ano yan? Ayun pa. Kaya yung bababaan namin. Ay, yung solar farm doon, no? Sa Aguilar. So, bababa pa kami dyan. Wala. Yan. Ay. Ito dito. Sa Merats. Grabe oh. Ito na si Sergeant Moto. Grabe. Ano ba tong pinasok ko? No choice, pasok sa rats. Alam mo yan oh.
Oh. Diba? Ano ba itong ginawa ko? Ay! Buti na lang pababa. Siguro kung dito kami nagsimula, laspag na kami dito pa lang. Kahit sobrang ikli. Ah. Abe. Ganda ng ilog oh. 30 minutes na yata ako dito sa pababa na to. Ay. Espresso. So, ganun pa rin pala dito. Pero mas okay dito. Kahit pa paano may barrier sa gilid ng bangin. Ah. Ah. Ikado to, maiipit yung pa ako. Ah. Oh. Oh. Ah. Gawing bisikleta. Grabe. Grabe. Pagod. Saan daan natin? Sa taas, no? Kaya? Sige. Yan kami nanggaling sa pinakataas nun. Yun. Grabe. Buti pala hindi kami nagsimula sa mga tarim. Mayaman. Ayan, dalan mo na ata. Grabe. Di man tayo. Ito mga paborito natin. Merong hose oh. May linya ng tubig dito ah. Ayun oh.
rock slide. Op, op. One, two, three. Ito lang. Bigat lang yung motor mo. Ang bigat. Nakabilo na ako pero kan, nahirapan. Sarap. Ba? Ito yung adventure na sinasabi. Yung bagay na kahit na mahirap yung mga ginagawa natin pero nai-enjoy natin. Yun yung adventure. 'Di ba? Para sa akin yun yung definition ng adventure. So masaya ka dun sa mga bagay na kahit nahihirapan ka pero patuloy mo pa rin ginagawa. Yan. Tawag din doon ay passion. Grabe. Tagal ko nagra-rides. Pero isa pa pala to sa mga maiibigan natin na libangan. Napakaganda. Napakaganda ng lugar na to. Diba? Ano naman yan? Yan lang naman yung doon tayo nang galing. Diba? O yan. Yan yung mga kawayan. Tinatanim nila. May mga bariles pa ng langis dito. Habang lipas ng panahon, puno ng kawayan dito. Lalaki yan. Bali yung kawayan kasi kahit di mo naman diligan yan eh. Mabubuhay at mabubuhay dito yan. Ayun oh, medyo banayad naman pala eh. Isa-isa lang muna. Laking bato. Maganda. Baba muna natin guys. Oo.
mangyayari dito talaga sa ride namin. Motor mo, ahon mo pagka malayo talaga. Basta-basta masakluluhan. Minsan nga kahit malapit, kung nang hindi namin ma-stand ng maayos yung mga motor namin, medyo natatagalan yung rescue. Tulad yan. Ano nangyari bro? Bakal naman yan, di ba? Hindi ko nga alam. Baka mamaya pag ano na. Yung malaki sir. Ano? Natanggal na ba yung ano niya sir? Ito! Tumama sa bato. Part ng ano yan, adventure. Ito pinapanood natin si Idol Immortal. Tuto tayo. Tututo tayo ng ano, ating mekaniko dito sa ano. Ito yung kagandahan pag may kasama ka sa gantong trail, lalo pag mga unexpected yung gantong ano, aberya. Buti ano lang, minor lang, hindi ganun kagrabe, hindi naman grabe pala. Mas maganda talaga may kasama ka sa mga adventure mo eh. Kasi hindi ka masyado kakabahan pag nagkaroon ka ng aberya. Budol ride to no? Budol ride. Ganito. Ha? Hindi na-expect na. Dito maganda dito. Tayo mo rin sa huwag mo. Hindi, kumain ka. Manghihina ka talaga pagka walang laman yung tiyan mo. Kaya ako di ko na talaga matiis, di ako nag-almusal eh. Pati lang talaga. Kinakalang sa akin kanina, lodo. Bro, hati ka na. Sige, hati ka pa rin. Oh Mike. Sige. Landslide, pero passable na lang. Wow! Yan o. Lalim yan. Diba? Ay. Oh. Reference lang. Ayan o. Diba? Tap yan. Pero may daan pa kaya doon? Hindi ba putol? Diretso. Diretso? Okay naman. May nakita ang ano, chromite dito. Gandang klase to na chromite. Bigat siya. Meron pala dito, part ng Pangasinan. Ito. Grabe.
donate natin ngayon. Spring. Tanggal yung ano, spring ng stand natin. Dito sa part na to, hindi naman na ano katulad nung nandun sa taas na puro rats. Pero dito, sobrang tarik at ang lalaki ng mga bato. Sobrang loose ng mga yan. Mga ganyan, no. Grabe. Tukod kami ngayon dito. Ayun si Bro Mark. Tapos si ano nandun naman siya sa baba. Pinulikat daw yung daliri niya. Talagang pupulikatin ka rito. Hirap kami kasi hindi namin naaapakan maigi yung ano, ground. Malaking tendency na mag-slide kami dito at matumba. Yan. Alam mo, nakalayo na. Di pa. Natin makakita. Yeah. Lang stand eh. Oh. Ganyan siya. Grabe. Aray ko. Ang taas. Lintik na yan. Nawala yung spring ng side stand ko. Pahinga muna ako. Sir, nangalay na. Nangalay. Nawala nga yung spring ng side stand ko. Oh? Grabe. Sa akin nga napunit na yung pantalon ko dyan. Ha? Napunit. Buti may dala kayong ganyan, sir. Pantali. Oh, lagi ako may ano yan, mga nakakabit dito sa bag ko. Yan. Lintik na yan. Ano natin siya. Patas na to. Madala ko. Subukan ko. Ano yan, sir? Nakakambyo. Oo. Ready. Matra. Alalayan mo lang dyan. Aray ko. Ano to? 1 down 4 up? Oh, parang raider. Ay, ang sarap ng motor na to.
Sarap. Ay. Grabe, ang sarap naman iuwi ng kantong motor. Sarap. Lakas oh. Tapos, hindi pa ako nahirapan sa ground clearance. Grabe. Ang sarap yung manayaw nito motor niya. Nahirapan pinulikat siya eh. Grabe oh. Sarap oh. Kaso mabigat lang din. Ha? Mabigat. Parang mas nagaangan pa ako isa sa motor ko eh. Mas mabigat yung motor ko. Nakuha ko na rin po. Oo. Sarap. Sarap para makagahawak lang mas magaan na motor. Okay naman na siguro dyan ay. Parang wala naman ang problema. Oo. At babain ko yung motor ko para makapagpahinga rin ako dito. O ano Dax? Tara. Ayaw natin to. Oop. Kahit mabigat si Dax. Ay. Kahit tayong iahon nito. Ano ba Dax? Yan mo. Papalitan tayo ng lining mo. Ramdam na kita eh. Alright. Sundin natin boots. That's one. Sakit nun ah. Nagdaanin na natin Dax. Sumemplang pa ako ah. Dahan-dahan lang tayo. Kasi yung gulong natin madulas eh. Parang hindi maiiwasan na kaya pa ba ng motor dito? Taas nitong kabila dito sa bandang kaliwa medyo mataas. Upya. Bangin to ah.
Grabe. Wow! Diyan ba? Hirap na ito, hindi mo makita yung red. Kaya nga eh. Ganda oh. Ito na yung pababa. Di na lang. Ayun na yun, di ba? Oo, yung ilog na yan. Takot yun yung poultry. Saan yung poultry? Ito. Tayo, saan? Palabas. Oo. Pack my saddlebags with ghosts and no regret. Turn the key and watch the sun forget to set. This asphalt ribbon is a therapy, I know. It's the only way the poison in my veins will flow. Traded 4 walls for a horizon line so wide. Got a tank of gas and nowhere left to hide. Engine sings the sermon, tires pray the song. Searching for a stillness to replace the storm. Click a shutter. Gotta log the starting point. Got the blueprint of a soul on a single joint. Helmet down, a prayer to the unseen hand. Gotta trust the path that stretches through this land. I ride my faith on a rumbling chrome. Nature's cathedral is taking me home. From the desert's rust to the mountain's blue stain, washing off the damage in the acid rain.
traveled isn't drawn on any chart. It's just a holy whisper to a searching heart. The map is in the spirit, the compass is the light. Every hidden canyon's where the faith gets bright. 'Cause the next discovery is the lesson I must keep. That the greatest sights are earned when the road gets nature's cathedral is taking me home. Gotta fill the pages, gotta frame the sky. I scream it at the canyon as the eagles fly. Show me the curve, show me the climb. Where's next? It's always where's next this time. Next. Yan, hindi kami lumabas. Galing kami dyan sa taas. At dito namin dinaan sa may irrigation yung ano, mga motor namin. Buti na lang hindi ganun kataas yung irrigation na yan. Ito yung papunta ng Maples. Backdoor din yan, papuntang Maples River. May dadaan na kaming checkpoint dyan mamaya. Ow! Wala yung saluran. Kaya na muna kami. Sana. Sige na, kaya kayo. Kaya. Hindi kami kumain buong araw. Ngayon lang kami kayain. Hilig ako, kating ano. Hindi ko na mabuhat yung boots ko. Okay, ito na. Dito na kami sa highway ngayon. At tatagos na namin ng mas safe yung trail ng Daang Impyerno. Impyerno. So, kasama pa rin natin dito si Arky Marky. Bro, ingat. Di Sergeant Moto. Thank you, bro. Ingat Ayaw kayo. ko na bumalik to. Ayaw mo na bumalik. So, dito na lang kami magpapaalam. Dito na magtatapos yung aming kwento. Na maraming salamat sa pagsama niyo sa amin, no? Siya si Sergeant Moto, siya si Arky Marky, ako si Eugene, at ito ang Where's Next. Bye-bye!